Magandang hapon, marhay na hapon sa Gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po, shout out sa lahat ng mga teachers ng ACI Santa Rafaela Maria School sa iba-ibang lugar na dito sa Pilipinas na nagagather ngayon. And shout out din sa aking mga batchmates sa USI na magagather tomorrow, yung batch 86. So, today is Friday, May 30, 2025. 2 days from now, we shall be celebrating the solemnity of the Lord's Ascension, where Jesus commissioned us to be His witnesses to all the nations. In 1967, Pope Paul VI, whose memorial we celebrated yesterday, established the World Communication Day. This year is the 59th World Communication Day, and Pope Francis, who declared 2025 as a Jubilee year with the theme Pilgrims of Hope, challenged each one of us to always spread hope, even when it is difficult, even when it costs, even when it seems. Together, let us help to spread a culture of care, build bridges, and break down the visible and invisible barriers of the present time. As handmaids, we work and experience this much in our recently concluded ACI Sisters Annual Convivence in Pasacao. May we all be communicators of hope. Last Friday, episode 38, ay pinamagatang Youth Power Game Changers. Ngayong hapon, episode 39, ay pinamagatang Best. Meron tayong 3 handmaids na makakasamang natin ngayon. So, sobrang excited na kami na ipakilala sila sa inyo. Pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Good afternoon, everyone. I'm Sister Martha Hang. I'm very glad to be here again. Shout out to all those who are listening and watching our program this afternoon. And if you are studying Geneva Beacon College, Beacon University, AMEC, Levi Wood College, Tangchuli, you might want to consider Santa Rafaela Maria Student Dome as your home away from home. We also facilitate recollections and parent-students encounter. Please just message us if you are interested. And for young ladies, senior high school graduates, college students, and young professionals who are interested to search for their vocations in life, you are invited to our ACI Mini Vocation Jamboree on Friday, June 19 at 5 p.m. on this Saturday, June 20 at 7 a.m. only. It's just an overnight activity which is friendly event even for those who are working already. Please message us to Kita Kids. Kita Kids. Kita Kids. Kita Kids. Kita Kids. Happy Easter sa Satuya Gabos. Nasa Easter season pa po tayo. Sa giraray, si Sir Net po. Magandang hapon, maray na hapon, maayong hapon sa tanan. Shout out sa lahat ng mga sisters at teachers na nasa Santa Rafaela ngayon. Nasa dorm sila ngayon sa kanilang teachers. Kay Ate Auring at sa lahat ng mga ACI family na mahal si Mama Mary. Shout out kay Hana Bambata. Sa usapang bokasyon ACI, labi na sa ako ang Papa. The whole month of May is traditionally dedicated to honor the Blessed Mother through our month-long Flores de Mayo. Tomorrow is the feast of the visitation of Mama Mary to her cousin Elizabeth. Kaya di pwedeng palampasin ng UBA o ng Usapang Bokasyon ACI ang buwan na ito na walang episode tungkol sa ating mahal na Inang Birhen. Mama Mary has always been a mother to us in a special way as Filipinos. In the important historical moments of our lives as a people, Mama Mary's presence has always been with us. Alam natin anong kayang isakripisyo ng isang nanay para sa kanyang anak. Alam din natin na kung merong isang tao na higit na nakakakilala sa kanyang anak na si Jesus at naging bahagi ng kanyang karanasan from the time of his conception until his crucifixion, death, and resurrection ay walang iba kundi si Mama Mary. She is the first disciple of Jesus, the model of discipleship. Jesus, the disciple of Jesus,
model of discipleship, the first handmaid. There's so much more to learn from Mary. Kaya ang episode na ito ay pinamagatang #Mama Mary Knows Best. Samahan niyo po kami. Okay, at ito na nga ang ating mga panauhin sa hapong ito. Welcome po and please introduce yourself at mag-shoutout na rin po. Hello sisters, good afternoon. Long time no see, sisters. Nasa dorm pa sila ngayon. Pero naka-zoom sila. Okay, so please introduce yourself. Hello, sisters. Good afternoon, and to all the listeners. And we are glad to be invited. And I am Sister Aline. I am presently assigned at Santa Rafaela Maria School in Naga, and presently here at our Santa Rafaela Maria Students' Home. So thank you, and we will be glad to journey with you in this 1-hour program. So shout out to all our ACI sisters there listening. Of course, our ACI family. I would also specially mention the ACI family from Bohol, where I was assigned previously, and most especially also here in Naga, in Daraga, and in Manila. And of course, I am greeting my nanay, my tatay, and my siblings, and especially my pamangkin who is listening now, Sarah Jane, she's residing here in Daraga. So thank you and good afternoon to all. Okay, thank you sister. Hello, maray na hapon po sa Gabos. Maraming Ako po si Junior, and I am nanaka-assign po sa Quezon City, pero ngunyan nasa Daraga para sa gathering din ka mga teachers. So, I am happy to be here. Shout out po sa mga ACI sisters all over the world, and especially sa mga kaibigan kong juniors na nasa Quezon City, and kay Zoom who is in Vietnam right now. And hello also especially to my family, mama and papa, may mga tugang ko po, sa mga amigo-amiga, maray na aldaw po sa Gabos, and hopefully magkagapakata ni maugmang uralay-ulay po niya na hapon. Thank you po. Thank you. Sister Ibi. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Sister Ibi Carrion. Galing po akong Dapitan City, Zamboanga, Medico. And then, naka-assign po ako ngayon sa Loyola Heights, sa Quezon City. So currently, I'm a junior studying. And yun, andito ako ngayon po sa Daraga, sa Students' Home. So maraming salamat po sa mga sisters who welcomed us here, and sa mga staff na lagi namin kasama. So shout out po sa inyong lahat, and sa sisters all over the world din po, sa aming mga kasama, mga novices, mga juniors. Ako po na nandyan sa Mindanao. Shout out po sa inyong lahat. Hello. I love you. Okay, thank you. Ano po ang common sa kanilang tatlo? Maliban sa magaganda at matatangkad. Ano po sila, lahat po silang tatlo nagtuturo. Ayan, mamaya mas makikilala natin kung saan sila nagtuturo. Ang pangalan nakalagay Sister Jelly Ann Lumaad lang. Wala yung kay Sister Aline. Request tayo kay Sir Jerome. Isang pangalan lang po nag-appear. Kambal to ko. Sige po. Thank you. Welcome, sisters. Sige, umpisa na natin. So, dear sisters, who introduced you to the Blessed Mother, and please share with us how this relationship with her is involved. Thank you. Sige po, ang naalala ko po nag-introduce talaga sa akin kay Mama Mary is my mother. So, si Mama po yung nakasama namin pag-rosary. Aside from that, parang na-mention ko din po before na aside from the praying of the rosary, kapag may, pag Peña Francia Fiesta po, since ako po, nagdahula ako sa Naga, big part ng childhood ko nasa Naga, siya ang nakakaibahan ni pagmadalan kami ng sakay, kaibahan mo siya. Tapos pagkatapos mag-agi kang pagoda ni Mama Mary, madalagan kami pa Basilika, makikisuksukan sa mga tao. So, siya po talaga nag-introduce sa iya, sa muya, kay Mama Mary. Siguro by that time, hindi man masyadong formal, so pagpapabistado, pero si mga
pagdebosyon po kay Mama Mary Yaon. Lalo na kay mama ko din po kayo natudan si yung pag mag-upload kay Mama Mary. So yun po. Mostly si Mama Mary and eventually si Lola na nakuha niya din po kay Lola. So, yun. We call, Yeah, kung paano po, sorry po. okay, we call Mama Mary in Bicol Ina. Diba? Oo. Our Lady of Peña Francia. Our Ina. Okay? Ako daw po, sister, sister, by sige. virtue of obedience. Okay. Parang ang layo-layo nyo sa isa't isa, no? At sige Mga po. 1 meter apart. So, ako naman po, nakilala ko si Mama Mary sa pamilya din po, lalo-lalo na din po kay Mama. Mm. So, lumaki akong nagro-rosary kami sa gabi, ng buong pamilya. Tapos, amaze ako doon. Kasi ang gaganda, tapos mga flowers, ganon. Tapos eventually, lumalim yun kasi habang lumalaki ako na sinasali ako ni Mama sa Flores de Mayo. Everyday kasi po yung Flores de Mayo sa amin. Araw-araw na nag-gather ng bulaklak, tapos nag-offer, dinedecorate po namin yung Ave Maria ng bulaklak. So, Yeah. everyday, pinapalitan yung experience kong mag-angel for 1 month, ganun everyday. Yung naghahawak ng bulaklak lang na for offering, simpleng bulaklak for offering everyday. Another year naman, letter A ng Ave yung nahawakan ko. So, for 1 month, dinedecorate ko siya. Tapos, everyday ino-offer. Tapos, for the rest of, parang lumalaki na ako hanggang sa nag-college, natapos ng college, ang role ko talaga sa Flores de Mayo na matingkad is yung sa choir. So, kami na yung kumakanta ng song sa Flores de Mayo. So, lumaki akong Flores de Mayo girl talaga. Tapos, and striking din sa akin yung kwento ni Mama tungkol kay Mama Mary, lalo na yung Our Lady of Fatima. Kasi ramdam ko yung pagiging precious ng pagiging bata ko. Yung, ay, swerte ako kasi bata ako. Sa akin, magpapakita si Mama Mary anytime. So, ganun yung impression sa akin na mahal ako ni Mama Mary dahil bata ako. So, ayun po. May maalala ka bang kanta na laging Naman, kinakanta? please. Ay, sorry. May naalala ka bang laging kinakanta sa Flores de Mayo? Ako may naalala kasi sa 13 de Mayo. Kumakanta kayo niyan? Sa Bisaya? Spanish po, sister. Spanish? Opo. Sige nga, Sige, sample. paano nga yun? Nagpahamak ako doon. Okay, shout out sa mga listeners. Host po ako. Sige. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo y bendita tú eres entre todas las mujeres. Nakalimutan ko na po. That's the Hail Mary. Ang ganda Amen. po. Hail Mary, Hail oo. Mary is in Ang Spanish. ganda, ang ganda. Yeah. Oo, ang ganda. Very Wow. good. Sister Thank Ibi, you. ikaw naman. Sister Jelly, ano naman ang naalala mong kanta? Santa Cruz. Hindi ka naman Flores. nagsabi ng Flores de Mayo. Rosary pala yun sa'yo. Ah. Sige, Sister Aline. Sa Ali naman. At yun naman, ang nag-introduce sa akin kay Mama Mary, ang aking nanay at tatay rin, kasi ang tatay ko noon pag malapit na yung fiesta ng Peña Francia, kasi nakatira kami sa Tinambak, so mga 1 hour to go to Naga. And may kapatid siyang nakatira sa Naga, so siguro simula nung mga elementary pa lang ako, pag fiesta, dinadala na niya ako sa Naga. Yung kapatid kong lalaki din. So, kahit hindi ko pa masyado naintindihan, pero alam kong si ina na yun, si Mama Mary. And we look forward for that occasion. At syempre, kasama na kasi nakakapunta kami ng sentro, bibilan niya kami ng pampiestang mga laruan. So, that is also one thing that I like when I was growing up. And to my mother, Mama Mary, by letting us pray Connecting. Baka sila. Connecting.
Oo. Yung mga imahe po na narinig natin from them ay rosaryo, yung pagpe-pray ng rosary. And then, yung mga in particular dun galing sa Kamsur, sa Naga, Tinambak. Tinambak, Naga ba yan? No, malapit lang. Malapit. Kamsur So, siya. Kamsur, oo. Yung si Ina, Yeah, Our Lady Ina of ng Peña Peña Francia, Francia. Our Lady of Peña Francia. Yun po yung malakas sa kanila. Yung mga malaking fiesta po, sister. Ang Yes, the Sige. whole Bicol region Mhm. celebrating almost 2 weeks, I think, Oo. the celebration. ikaw naman po, anong kwento mo kay Mama Mary, kay mahal na ina okay, oo. ng Peña Francia? Oo, very impressive. Kung papakinggan natin, lahat nanay ang nag-influence kay Mama Mm. Mary. So ako din, si Mama din ang nag-influence. Pero si Mama Mary is a devotee of Our Lady of the Miraculous Medal. Talagang promoter siya. Si Mama mo? Si Mama ko. Aside from Our Lady of Peña Francia, pero ano na siya, Legion of Mary, Fatima, lahat na Mama Mary'ng association pinasok ng mama ko. Kaya ako, I was introduced to that, Pero yung vivid experience ko, di ko makalimutan. And until now, I still continue. Kasi I have a miracle experience about the Miraculous Medal talaga. Nung bata pa ako na sumakit yung tiyan ko. And he always just prayed and put the medal on my tummy and pray the prayer, O Mary conceived without sin, pray for us. And repeatedly, yung talaga disappear yung aking, with the faith of my mother. Kaya ngayon, yun din yung naaalala ko pag meron ako nararamdaman, I really go to that prayer and that's where the part with the medal. Yeah. Kaya, so isa yan sa very influential kay Mama. Even, basta Mama Mary, Our Lady of Peña Francia. Kaya kami din, as a family, every fiesta, nung kaya pa, talagang a-attend kami sa lahat na activity. We even stayed there, sa simbahan, yung gabi na nagpo-procession na ang mga nagdadala mga babae lang. There's parang instead na doon, parang gabi yun, tapos basta pinaprocession yan si Ina in the evening before the fluvial procession. So kaya yun din yung hanggang kaya pa. Every year talaga yun. So yung TLC ng iyong nanay, Yes. and also through the TLC of Mama Mary, na ina talaga. Kasi ang gentle touch ng nanay, yan yung pinaka soothing, comforting, consoling, healing, may power of healing ang mga kamay ng mga ina. Yan. How about Sister Martha? What's your experience of Mama Mary and your family or your mom? Yes, thank you, sister. Because I remember when I recall about my experience. I remember when I was so young, my mother and my siblings, and we have every night we pray rosary, and this is it's established my relationship with Mama Mary, and even every day if I did not I